that you never heard before. 1, 2, 3, 4. Don't tear my heart, my achy breaky heart. I just don't think you'd understand. Oh yeah. Okay, mother! May ganda, natin ang makataksar yan. Okay, mother! Sakon! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Nanay Baby C! Ay, palakpak mga apo! O, diba? Grabe, andito lahat na kayo. Mahal sa buhay! Ganun nyo! Okay, palakpak mga apo! O, mother, ha? Tama yan, subok kayo! Okay? Okay, meron tayong kapansin! Mahawak ko yan, Ruben! Meron tayong pakik! Tingnan na! Ayan, nagkakit na. Meron tayong fruit basket! Dito lahat ng may hawak dito. At syempre, meron tayong pa-Shanghai! At syempre, dahil 84, ayan! Happy birthday, mother! Okay, mahawak na rin po. Okay, dyan kayo sa gitna. Tabihan niyo po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bago nyo po i-blow yung candle, dapat muna tayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Bakit ito lang? Wish, mother. Wish! Blow. Wala! Lakas po! At syempre, si Kuya Ruben din, dahil birthday niya, ano po rin ang wish nila? Oh, bago ang lahat. Hindi. Okay, wish Matnong, kasi birthday nilang dalawa. Ayan. Wish Kuya. Wish ko, ay kailangan lumakas pa si nanay at lumakas kaming parehas. Very good! Palakpak naman dyan! Slowly, Sandra!
birthday nanay. Kami ng mga anak nyo, mga apo, bumabati ng happy 84th birthday. Wish namin lahat na bigyan ka pa ng mahabang buhay, yun yan. Tapos, mag-ingat na lang palagi, ilapi nanay. Mami Malu. Yan. Okay, dahil andyan ka na, Adi, anong wish mo kay Lola Best? Safe lang din naman. Good health, tsaka long life pa rin para kay nanay. Siyempre, iba pa rin pagka nandito si nanay. Diba? Yes. O, Love you, Nay. Ayan. O, mga anak, message po ninyo. Message po. Oh. Sino mga anak dito? O, sige, anak naman. Wala, ako na lang! Okay. Nag-visit ako kanina eh. Salamat, salamat. Message. Message ko lang po kay nanay ay mahabang buhay at magandang kalusugan. Lahat po na. Okay, sino ba yung message? Okay, awanan. Okay, sige. Nanay, ano po ang yung message kay Ate Malo? Lakasan natin niya. Maraming salamat. Ate Malo niya. Niya, masaya? Masaya? Hindi ka marinig, Ano ano? marinig? Masaya, ingatong tema. Oo. Ingatong man kayo